Narito na naman tayo sa SIM card registration tutorial at dumako na tayo sa step 2 since tapos na tayo sa step 1. Pindutin ang OK sa green box at mariredirect ka na sa step 2 which is the customer information. I-click lamang ang type of registration at makikita ang apat na option. Since I am using my old SIM, i-click ko ang I'm registering my old SIM. Dumako tayo sa nationality. Nasa Philippines tayo, i-click natin ang Philippines. And then, mag-proceed na tayo sa identification card. Pindutin lamang ang box at makikita ang iba't ibang IDs na maaari nating pagpilian. Nariyan ang passport, SSS ID, driver's license, PRC ID, voter's ID, UMID card, TIN, PhilHealth ID, postal ID, at iba pa. So since ang gamit ko ay ang PhilHealth ID, so yan po ang aking i-click. Kung nakapili ka na ng iyong ID card na gagamitin, ay maaari mo nang i-upload ang picture ng iyong valid ID. Pindutin lamang ang upload at isunod mo naman ang iyong selfie. Pindutin ulit ang upload upang mailagay ang iyong selfie picture. Pagkatapos ay maaari mo nang i-enter o ilagay ang card number sa iyong ID card na pinili at siguraduhin tama ang numbers na iyong ilalagay. Then maaari mo nang ilagay ang iyong first name, middle name, last name, birthday at sex. Pagkatapos ay maaari ka nang mag-proceed sa iyong step 3.